Ano lang dito? Nachos, cucumber bits, tomato bits, pork cheese menu. Grande. Nacho grande. Hoy! Na mga katikab, sadi na naman ka mong vlog ko. Kuhan, sadi ko 170, sadi di ka sentruan ka na baaw. Gusto ko talaga i-try ka to pa last year pa, naalalabos-labusan ko di sa to may payan sa naga, arani di sa may gasolinahan, sa Shalata to. Pero kuhan, yun na ako, darawa branch nila, to pala, naglipat na sa Rasadi. And mas gusto ko yun na location ng Rasadi, talagang geographically speaking, mas effective sadi na magput up sa business. Arani nga sa simbahan, arani nga sa eskwelahan, talagang sumanga katawan ka na banwa sa di, madali ni rading maanapan and register sa mga utak na. So ako, favorite ko na milk tea, sir kaya in-offer na sa milk tea. So kung gusto pala ninyo sa kape, di ko sa di kayo man suggest or mag-alap ka sa ibang place ang in-offer lang nila sa di sa ngawan is mga cold drinks na milk tea and kailangan ni sa hot drinks. Kaya lang, gusto ko sa rin, gusto sila so brown sugar na milk tea na kadto, dapat ang sadi, migdayo pa talaga sa Manila. So una so tiger sugar ito, organ. Pero ngayon, sadi na saka 100 lang di. Bagang arag ka na so sa ibang milk tea na talagang kuha, sa ida na sentawo mo, kaya dapat prepare di ka sadi. Okay lang, maski agkoy ka siguro 200, swak na, or less. Same taste man. Lasa-lasa mo so brown sugar na. Siguro di sir ka mo mismo nagigibo ka na brown sugar tapos ka ding perto. Sira nagigibo ka din. Kaya talagang pakatimpla man. Parang pambaling talaga. Siram. And syempre milk tea ka dapat agkumani ka. Pika-pika. Kaya ako, sirinay ko din kuha nila so best seller niya which is fried shawarma. So, ang ko na fries, tapos ang ko pa toppings na shawarma. Masarap na yan. Malaka-laka ko pork na yan. Do medyo salty sa gatik may kadi ka ba puro panggalaya. Sa akin, halimbawa mahilig ka mo sa mga board games, sa chess, sa Scrabble, Uno, and etc. Nagustuhan niyo sa pwede kang sa di mga yaman. Baliwan niyo. Edi. Tapos edi pa, kaso Jenga. Sneak pile ka sa mga kawoy, tapos dapat mapatindog mo. Ako sa nakansari, saka maganda sa di mag-picture, maganda na aesthetics. Medyo lang niya, bagay lang spacious, saday lang. Kaya na mga cater niya sa din ng tao, is bagang argan ka dapat, pero well sanitize sa din. Kaya na importante talaga, naghihina naman na COVID, parang nagbabalik kayo, tapos sa Omicron, hindi pang ganag baba. Pero kung gusto nyo mag-ganyan sa luwas, pwede sa din na alfresco dining. At kung sila mga
gusto ng mga lamesa sa luwa, sa silaan. Kung gusto niyo, so, mapalit ko lang tapos so, open air. Mas kuha ka mo san. So, sigurado ko piliin niyo san. Well, sana naman, naka-trade na naman kami sa bago na spot na pwede niyong iyanan. Kaya ba yan na, wala girlfriend mo, best friend mo, ka-friend mo, o kung sino man. Pwede nga na business ano mo, acquaintance, pwede man, iba mo sa ID. Saka, maski mga ikan ka pa sa. And syempre, ikaw mo pa may malipat. Ako, isip ko na, umay na ka mo, tapos ko sasabi na, pero lakadi ka importante, nag-G ka mo. Magka-G ka mo pero may tapag arani ka mo kay kana kagurang nanda sa Dios. Ikaw makakara saka kinababatay ka mo nagkagurang nan magtabi abo ka mo ta. Agbo mga entity na di na nababay ninyo, kaya pwede natutungan ninyo. Di ba inyo easy? Kaya safe lang, di ba? Dapat kanina mga urda. So till next time, you know that I love you, Katikabs. Keep liking and keep sharing my vlog. I will never die. Medyo on so lang suko ako sa